2. Good. That's 3, it. More. 5, Go, go, 6, go, go. 7. Nag-fever ako during delivery. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today po ay, hopefully this is the day. Mabalik ako ngayon sa OB guys kasi nung Monday, tama ba? Nung Monday ba? Dinischarge pa ako. Tapos ngayon balik daw ako ng Wednesday. Parang almost 24 hours na akong may contraction. Tapos kahapon ng umaga nagpa-IE ako kay Sis Maris. Close pa rin ang cervix ko. Pero kagabi talaga hindi na ako nakatulog. Sobrang every 10 minutes yung contraction ko. Kaninang alas 6 tumawag ako sa hospital if pwede na ba akong pumunta or pupuntahan ko pa rin ba yung schedule ko ng OB. And they said if it's 10 minutes interval, pupunta pa rin daw ako sa OB appointment ko sa clinic. And then from there, sila na magde-decide if they're gonna admit me or not. But ang plan ngayon ng OB ko is possible na i-induce na ako today. Okay na lang din kung ma-induce na ako. Ang tagal na ng labor na to if ever. Baka sa Friday pa yan lalabas, anak. Katulad mo noon. Kasi Friday pa, ang baby Friday. Biyernes eh. Biyernes. My God. Anyway. Biyernes is the key. Biyernes is the key. Sabi ni Papa, Biyernes is the key. Sana open na yung cervix ko. Diyos ko. Nauuna pa yung contraction ko kaysa cervix ko. Yung ibang tao, open na yung cervix nila. Wala pa silang contraction. Ang sakit pa man din. Hindi ko na alam kung anong ipoposisyon ko kapag nagko-contract yung chan ko. Bilang naman po natin itong driver natin ngayon for today's video. Seryoso to. Na tinapangan po niyang mag-drive ngayon sa interstate. Saglit lang naman yung interstate mo, mother. I know. I have to beat the fear of driving for the interstate daw. Sabi ni Papa. Kasi pang baryo-baryo lang daw ako. Sabi niya kahapon. Pang baryo-baryo lang daw kasi siya na driver. Sabi niya, ay naku si mama mo, pang baryo-baryo lang yan. Sabi ko, mas traffic pa ka sa atin eh. Update ko na lang kayo later kung anong mangyari sa check-up and all of that. Hi, good morning. So, hindi muna si Mia ang mag-vlog ngayon, kundi si Mami. So, dito kami ngayon sa labor and delivery room. Nandun po siya. It's been 2 nights na wala siyang tulog. Pareho kami. Kahit 6:30 pa ang kanyang appointment napunta, pero napaaga kami. So, parang pagod na pagod kaming pareho. I hope lumabas na si baby soon. Position on the side. Medication is there.
Waiting for baby still to come out. Time check is 1:30, 1 p.m. Hindi ko na 8 cm. Oh my God. Yung pasyente natin. Still waiting for baby to come out. At least hindi na ako in pain. Okay na ang BP ko. Okay na ang BP. Pero shaking ka naman. Chill. Ayusin ko yung ano mo. Pinatanga mo mag-sakti BP tatay. Pinagsabay-sabay nila lahat ng ano, medication. Ano binak pa kami tapos 107/58 na ano mo. Yung contraction ganyan. Mga baby ka ba? 107/58. Ito pangay ko ang dami ng baby. Ito. Warmer. Diyan din siya lilinisan, bubumbahin, paiiyakin. Bubumbahin nga. Ano yung sasaksyon? Yung right term. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good job. And go. 1, 2, Good. That's 3, it. More. 4, More. 5, Go. 6, 7, 8, Good job, 9, 10. Good job. Oh, it's okay. It's okay. This one. Here she's getting that. Good. Right along the white. Yes, please. You did it. You had to work hard for her. You did that. Awesome. Yeah. Sounds a little sweet. Don't take yes. I'm still trying to. I mean, you do have a little bit of a repair. We're gonna have to do it. 17:29. What's your 1 minute? Ito ang in-order kung meron akong entree. Akala pa grilled chicken. Ito nga pala. Tapos may mushroom and zucchini. Sarap! And then, for dessert is cantaloupe and salad naman yan. Caesar salad. I got here soup. Ayan, chicken noodle soup, I think. And then, iced tea. Ito, water. Tapos kay mother yung Mountain Dew. Baka sa kanya rin to. Brownies. May brownies. Tsaka itong triple something na chocolate cake. Ayan, kain na tayo guys. Hey everyone! Update! It's almost
Hindi ko na alam kung kailan yung unang vlog ko. Ano yung unang vlog nito? Yung nagpa-check up kami. Pero, hindi pa ako in-admit. Yun ata. Tapos, that night, nag-hotel kami kasi pinapabalik kami ng 6:30 a.m. So, instead of going back home, nag-hotel na kami. And sa hotel, dun na ako nag-labor ng bonggang-bongga. Sobrang sakit na at first it was 10 minutes interval, tapos naging 7 minutes interval, naging 5 minutes interval. Nung nag-restroom ako na merong lumabas na blood, ayun na, nag-impake na kami at pumunta na ng hospital. By that time na nag-bleed ako ng ganun is already 4 a.m. or 4:30, parang ganun. So, sakto, pagkaayos namin ng mga gamit namin, nakarating kami dito ng mga 5-ish, parang before 6. And then, yesterday, nung pagdating namin dito sa hospital ay, ang ginawa sa akin, nag-insert sila ng IV, nagpa-epidural na rin pala ako kasi talagang hindi ko kinaya yung pain. I thought my pain tolerance is high enough to tolerate the pain, the labor pains. Pero, grabe. Siguro kung, mother, no? Siguro kung hindi ako 3 days na nagle-labor. Kasi pagod na ako, guys. Parang Monday pa lang nagbe-bleed na ako. Tuesday, nagkaroon na ako ng contraction. Wednesday, yun pa rin. Tapos Thursday ng madaling araw, yun na yung sobrang sakit. So, imagine mo yun, ilang gabi na ako walang tulog, pagod na ako. Pero kung siguro yung tipong ang labor ko is just one night siguro, tapos in pain ka na ganun, siguro kakayanin ko naman na walang epidural. Pero kahapon, sinabi ko talaga na magpa-epidural na ako. Tapos, nung nagpa-epidural ako, in-inject yung sa likod ko. Alam nyo ba kung ano lang ang naging effect nun? Half lang ng side ng tiyan ko at ng paa ko. Right lang ang walang nararamdaman. Yung left ko, kung nasaan yung contraction ko, yun ang sumasakit pa rin. Tapos, nag-i-increase na lang gamot yung nurse. Wala pa rin talaga. Pinareposition na ako, wala pa rin. So, tinawag pa rin nila ulit yung anesthesia. Tapos, sabi, baka na-dislodge, nag-reinsert ulit. So, nag-reinsert na naman ng bago. And by that time, nag-take effect na. Pero, naka-epidural na ako. Sobrang sakit pa rin nung una talaga yung hindi nag-take effect. At around 10 a.m., yun yung barinake na yung bag of water ko ng OB ko. And pagdating pala namin dito is 6 a.m. na ako agad-agad. Kaya sabi nila, parang pumunta ka lang dito para hindi na sa induction of labor. you did everything already, sabi nung nurse. Pero yung sobrang sakit kasi talaga, which is I'm very thankful na nagpa-epidural ako kasi ang tagal kong nag-push sa kanya. Ang tagal nag-push. Paano naman kasi yung posisyon niya? Cephalic nga naman, pero right facing siya. Ganun siya, right facing. Kaya ang tagal niyang lumabas. As in guys, ang galing ng dito ng coaching. Kasi di ba wala ka nang mararamdamang contraction. Parang nafe-feel ko lang dun sa bandang puwetan ko tsaka sa vagina ko na pag mag-contract na siya, parang may pressure. Ganun. Nag-tug of war kami. Sa tug of war, doon ako unang napunitan. Internal. Tapos nagbe-bleed na ako. Nakikita ko yung mga gloves nila, duguan na, gano'n. Tapos tinawag na nila yung doktor. Nag-start ako na mag-push ng 3:10 p.m. Nag-baby out ng 5:29 p.m. Yun. Tagal. Almost 3 hours. Mga 3, 4, 5. Si mother naman, taghawak siya ng paa ko nung una. Nung nakikita na niyang lumalabas yung ulo ng apo niya, nanood na lang. Hindi na naghawak ng paa. Nanood na lang. Si Lala mama niya
niya ang nag-cut ng umbilical cord. Dami kong suture. Tinanong ko nga kung ilan yung bite sa akin, yung suture sa akin. Hindi nila masagot kasi hanggang 4th degree yung sugat ko. Hindi pala kasi uso dito yung pagpalabas na yung ulo, kakat ka na nila, ipisyotomy ka na nila. Hindi pala ganun dito. Parang kung ano lang yung na-tear, yun lang yung tatahiin nila sa'yo. Yung, kung ano yung natural tear lang. Sa Pilipinas kasi para maiwasan yung ma-4th degree ka, isa-side na nila, iiwas na nila para mag-open. Kaya yun, na 4th degree ako guys. 4th degree is hanggang puwet. Ang ganun, diretso. Hanggang sa sphincter ko. So, ni-repair ang sphincter ko. Ni-repair. Ay, ang dami. Ang healing process noon, it's gonna take for 8 to 10 weeks para mag-heal lahat yun. Kaya, yung aking mga pad, may pad ako, may disposable na panty na binigay. Kaya hindi ko pa ginagamit yung mga dala ko sa sa hospital bag ko. Gamitin ko na lang sa bahay daw. Kasi ang dami nilang binigay. Nag-ano pala ako kanina. Lactation consult pala ako kanila. Tinuruan ako ng nila, lactation consultant nila. Paano mag-breastfeed, tapos paano i-express yung milk. Tapos meron akong nipple shield kasi yung nipple ko hindi siya diba sabi ko nga noon pa lang hindi kasi ganun kalakihan yung nipple ko, para siyang virgin. Mother, pakiabot nga sa akin yung nipple shield. Ito yung nipple shield, ito yung ilalagay dito para protected yung nipple at saka para makapasok yung nipple dito, and then makakadede si baby na parang mahaba yung nipple mo. Kahit hindi naman ganito kalaki yung nipple mo. Nakapagdede siya kagabi, and then kaninang morning, tapos kaninang na naman. Tapos pala, kahapon ay nag-fever ako during delivery. Kaya habang nagde-deliver ako, naglagay sila ng gentamicin tsaka ampicillin IV. Tapos dahil dun sa fever ko na yun, chinek nila si baby ng blood sugar niya pagkapanganak, and then before breastfeeding. So okay naman yung blood sugar niya, pumasa naman. Ang inaantay ko lang na sabihin nila sa akin is yung blood culture, kung nag-positive ba siya ng blood culture niya. Pero hopefully naman hindi siya mag-positive. Sabihin naman nila yan. Bleeding ko is okay naman. More on sa lang talaga, very uncomfortable, lalo na pag ganitong nakaupo ako na may pressure dahil dun sa mga tahi ko. Si baby ay wala lang, nakikimarites lang to lagi. Pag may nag-uusap, tumitigil siyang umiyak, nakikinig. Marites ganun nakaganito ako sa kanya ngayon guys, kasi parang inaano ko na makatulog siya, kasi 5 PM is kukunin na naman siya for newborn screening and healing test, and hindi pa siya masyadong nakakatulog kasi lagi siyang na-istorbo sa pag-check sa kanya. Tapos papaliguan pa dapat siya today, kaso dahil hindi siya masyadong nagdedede ngayon sa akin ay postpone na lang hanggat magdede na lang. O baka siguro kami na lang magpaligo sa kanya bukas. Kasi nga dahil sa blood sugar niya, kung papaliguan, siya pa na mag-consume ng energy niya, yung pagpapaligo. You know what I mean? Mas mag-ano pa na bumaba yung blood sugar niya. Hindi nga siya masyadong nagdedede. Tapos kanina pala guys, yung isang nipple ko, nag-bleed siya. Medyo na-worry din yung lactation consultant. Andito pa siya kanina nung nag-bleed. Tapos, yun. Naka-nipple shield pa ako nun Pero, dry daw kasi may crack yung Kaya, nag-nipple butter na ako. Both. So, yun. Hopefully, tomorrow, we're gonna be able to go home. Birth certificate, di ko pa tapos. Hala, di pa ako naka-order ng dinner, mother. Mag-order pala ako ng dinner. Dito pala kasi kung hindi ko mag-order sa app nila,
hospital ay wala silang ibibigay. Kaya dapat mag-order tayo. Later na ulit kung may update pa ako. Ang haba na ng vlog na ito. Tapos, before taga mag-check out, hahanapin pala to. I-check muna nila kung kumpleto pa yung mga gamit. For discharge na talaga kami, guys. Lagyan ko ng blankie yung ano mo, yung paa mo. Meron pala kami nakuha na freebie, guys, from the hospital. This is from Similac. Try natin buksan kung ano yung laman niya kasi kailangan ng milk ngayon ni baby. Pero papalatch ko pa din siya hanggang sa mag-produce ako ng milk. Conversation and know exactly what he said to me.